is me, Long Life the Glitz Vlogs, and for today's video ay mag-unboxing na naman tayo ng ating Temu haul. Ayan, so buksan tayo na. Ayan, bubuksan na natin gamit ang ating pinaka-cute pa sa ka-cutean ng iba dyan, charot, ang ating cute na gunting. Ayan. Ano kaya ang mga laman nito? Ayan. So, sa ditong part guys ay mag-voice record lang tayo kasi ang ingay talaga ng aking kasama. So, tadaan! The first one is the bag. It's nice. Nice siya. Nice siya, nice. Hello, ka-cute. Cute, oy. May pouch. Isang pouch. Mayroon pang isa. Ayan. Panglagay ng lipstick. Eyeliner. Ano to? Bakit may tali? May tali. Tapos itong bag. Yan, may bulsa siya dito. Meron din dito. Tapos dito. Dito, ayan. Pang ano siya, pang school ba? Estudyante. Ayan. So, may tali siya. Hindi ko alam kung saan to. Tapos, this is it. Ayan. Ito. Sana, ito order ito. In-order ko itong terno. Sana, terno nga talaga ito. Kasi nung nakaraan, ang terno na binili ko, wala siyang jacket. Wala siyang yung sleeve. Ayan. So, ito. Tingnan natin. Oy, terno. Thank you. Ang ganda. Tapos, garterized siya dito sa baba. Ayan, garterized siya. As in, ang ganda ng ano niya. Tapos, ayan, ang ganda. High waist siya. Ayan, yung size ko pala na kinuha is large. Large. Tapos, yun lang naman yung order ko. Tapos, sila, Titin at saka si Tintin nagpasabay ng sapatos. Wow, ang ganda ng sapatos. Ang ganda ng sapatos ni Tintin. Wow, wala, uy, ka-cute. Wala, oh. Ang ganda. Ang lambot. Oh. Wala. Oh. Ang ganda niya. Ang lambot pati dito, oh. Pati yung dito, oh, malambot. Guys, oh. Ayan, malambot siya. Maganda siya, maganda. Okay, yan ang order ni Tintin. Saka ito, yung t-shirt. Ayan. So, expected cotton ang t-shirt. O, diba? Cotton nga. Yan. Ganda ng ano, ng rose. Ang ganda niya. Ito kay Tintin, ito kay Tintin. So, yun lang yung sa akin, yung dalawa. Dalawa kong naunang binuksan. Ang cute! Yan? So, balik na natin kasi dadalhin ko ito sa kanila pag nagkita kami. Pag yung may tipon-tipon na naman yung mga amo namin dun sa kabilang bahay. Ayan, kay Tintin. Ito naman, sapatos ni Ate Tina. Uy, ang ganda din, ang lambot. Same lang doon kay ano, sa unang sapatos. Yung sa kay Tintin.
Hala, sobrang gaan. Mas magaan lang to kaysa doon sa ano, sa kay Tintin. Ang haba oh, lagi kasi ng ano, size ni Ate Tina. Size 39 pala ito. 39.5. 39.5 siya. Tama ba? Ha? 40, size 40 yung binigay. Siguro wala na available. Malaki naman paano ito na. Tapos ito guys, yung mga headset. Ay, headset. Hindi siya headset. Cable ng ano, charger. Ayan. Ito, kay Ate Joy. Saka ito. Rose gold. Saka yung black kay Ate Joy. Itong purple kay Ate Ellen. Tapos itong blue kay Ate Tina. So, yung gusto ni Ate Joy, yung USB type na charger. So, titingnan natin kung may USB type. Yung pang Vivo daw na ano, na charger. Tingnan natin. Ay, hindi. Type C pa rin siya. Hindi ito. USB type. Wala. Type. USB type yung gusto niya. USB type yung gusto niya. Wala, hindi ito USB type. Itlog na yati. Nakakay. Pero sila naman ang namili dito eh. Hindi naman ako. Nagsigpasa lang sila ng picture. Ayan. So, hindi talaga siya. Kasi, ang magkaiba eh. Ang gusto ni Ate Joy is yung malaki lang siya dito konti. Tapos mahaba. Diba ito pang Samsung? Gusto niya yung medyo maliit siya dito. Tapos mahaba. Ano ba yun? Basta USB type ang gusto niya. Ito kasi type C. Type C lahat. Oh my goodness. Uy. Ay, ito. Tablet na. Bakit purple? Magbinigay. USB type ka din ba? Ay, ano siya? Hindi siya. Type C pa rin. Ito. Puro type C. Ayun. Good luck. So, ayun lang guys. Yun lang laman. Wala na. Thank you. Bye.